Nakukuha pa yan sa bigat. Si Gina naman. Oy, natatakot na yung Mikay! Sige, tayo na. Sige, sige. Mami. Uy, susap. Walang iyak. Niloloko lang kayo niyan. Oh, dami nating kakapitan, oh. Takbo kayo, hindi. Sus. May harang-harang, oh. Paano kayo mo? Hindi kayo mahuhulog dyan. Hindi naman nagduduyan. Kaya nga, sabi ko rin. Oh. Hello? Nakapunta ka na dito, yan. Oh, yes. Oh, ay kaya pala hindi natakot si ate yan eh. Ang bagal. Sa digisit doon, sa bandaron. Ayaw nila! Dali! Ako mauna na isa. Sige, mauna ka na. Sige, sundan ninyo si ate, dali. Gabi kaya mo. Sige. Hindi ka mahulog yan, may ang daming harang. Oo nga. Pero kasi kaya may... Tapos, biglang tingin dito. Hindi pa nga daw nakakapunta dito. Ba't sila tita? Ayun! Natatakot sila. Natatakot si Izzy. Kinakahawak. Ito ang braids ng baler. Titingin tayo ng mga tinda nila. Nanay, bebe. Katagal na wala. Maybe. Kuya, trip! Pagkadaan na lang.